1.3 ano kanina eh. 1.360 1.362 no? Tapos saka 88 1.4 50. Thank you po. Ayan po, good morning, good morning. May nakalimutan pala ako. Buti na lang nag-intro ko. Yung relo. Ayun, papunta kami ng Cavite. Kasi yung panahon, hindi natin inaasahan, baka biglang lumakas. Tapos pag galing namin Cavite, yun na rin kami. Pag sakaling umuwi na kaming Bicol, galing Cavite, diretso ng PTEX. Hello, wala Yan. kang... Tadan! Medyo maga pa. Kakahinga na siya ng maayos. Tulog ako ng ano, grabe. At maggagrab kami mula rito hanggang PTEX. Kasi sabi ng doktor, bawal siyang makasuhot ng mga alikabok o usok. Kaya yan, ano lang muna tayo ngayon, sabi ni Carrot na ano, minsan lang maging later. Later is. Minsan lang maging later is. Siya? Oo, sabi ni Carrot. Minsan lang maging letter is. Tara na. At mauna na ako dun sa labasan. Si Mrs. saka si Bayaw, angkas. Doon ulit sa dati na kaya namin kahapon. Doon na kami pick upin ng Grab. Una na ako. Ano? Ayan, at nag-antay na kami nung Grab. Ano kasi? Kailangan kasi mag-ano. Kahit sabihin natin na medyo mahal yung bayad kasi bawal kay Mrs. yung usok. Sabi ng doktor, yun 700, magkano bayad? 757 yung bayad ng Grab papunta ng PTEX. Tapos pag galing sa PTEX, sasakay kami ng bus, diretso na yun dun sa ano, dadaan dun sa kanto nung ano, tinitira nila atin niya. Lumasama na ang panahon. Oo. Kasi kailangan namin makaalis dito. Buti kung wala siyang nararamdaman. Siyempre, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa suporta nyo kahit dito tayo nagbablog. At kahit pa paano nakakausad yung ano natin, mga vlog. Pag-grab ni Kuya Bern. Ha? Yung pag-grab ni Kuya Bern. Thank you. Salamat Kuya Bern sa ano, pag-grab. Sa lahat po na bibigay sa amin ng tulong, nagpapaabot, maraming salamat sa inyo. God bless po. Oh. Bumabangking si Kuya. At si Bayaw, pagka alis namin, papasok na rin siya ng trabaho. Ayan. 6 minutes. 6 minutes. Hintay namin. Si Mrs. gusto sana mag-commute. Eh, nagtatalo na kami kanina kasi gusto niya magtipid. Mura lang kasi pag nag-commute, mura lang. Kaso, paano kung magbahing? Bawal magbahing. Bawal magbahing ng magbahing. Yung usok. Sabi ko kahit gumastos, basta kasi para naman sa kanya yun eh. Para komportable yung biyahe. Paldo. Ayan. At kung alam ba may mga ano tawag na, magrekomenda diyan sa mga OFW, pwede siyang mag kusinero Sa restaurant? sa restaurant. Tagal ah. Ito na. Ito na. Dito na po yung sundo. No, salamat no. Oo. Buksan na, no.
Sa likod na lang tong ano, mga gamit. O sige na. Dito na lang po sa loob. Sa loob na lang yung gamit. Dyan na lang. Oo. Sa unahan na lang ako. Nandito kasi komportable. Komportable siya. Sol. Oh, sige. Oh, tangan. Ingat, ingat. Sa mga... Mga sa puya. Oh, sige. Mi, oh. Pakahawak kami. Mi. Sige no, dahan-dahan no. Ay. Fine. Diretso na kami ng PTX. Si Bayang papasok na rin yun. Jason, bayaran ko nga bumalik kita. Sige na, okay na. Sa baba. Okay na, okay na. Makulimlim na pati yung kalangitan. Short suit po ang seatbelt. Sige, sige. Oo, sa loob na. Alanganin kasi kung ano niya. Yung balak sana namin magdiretso na ng ano, ng Tansa, yung Grab. Kaso 1.5 pala. Guys, sa tansa na lang kasi parang kapag pahinga. Pero di ka matatagtag sana. Ikaw lang naman iniisip ko eh. Buti kung di ka bagong opera. Bago opera po. Oo. Bawal kasi sa kanya makaamoy ng ano, mga usok. Hindi, aircon naman po yata sasakayin yung bus, di ba? Oo. Kaya sabi niya mag-commute kami puntang PTX. Ako pa, ano pa? Mag-grab na lang. Hindi nyo po, sana, natingnan nyo na rin po ito sa Umay. mga kapatid nyo. Oo, kasi hindi ko alam kung matitingnan ko dito eh. Pero sa tingin, pero grabe ang traffic. Ay, pwede. Grabe na pinagbago talaga dito. Saan po sa Tansa? Dun sa may Pure Gold. Tapos papasok pa sana yun. Malayo po pagpasok sa Pure Gold. Siguro mga 20 minutes. Kasi ang ano, pamasahe ko. 20 minutes o 15 minutes. Hindi, anong barangay sa Tansa? Sana ang San Mayor po. Hindi pa naman. Titingnan lang naman. Wala na mawawala tingnan, di ba kuya? Oo. San Mayor Subdivision po ba? Opo, subdivision. Ito yun, ito. Kung halimbawa ano, pwede. At least diretso na. Nandito na kami sa boundary ng ano, Santa Mesa to Tanero. Ayaw. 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 Ayaw mo na. Kahit PTX na lang. Ano? Dati wala yan. Oh. Ngayon, diretso yan mula Cubao. Baba niyan, Alabang na. Mismong pag pinindot mo yung power drive, grabe. Ang sarap niyang gamitin. Paano po kaya kasi? Oh, galit pa siya. Diyos ko Lord, bakit ganyan sila? Million yun po. Alin po ito ba? Oo. Yung mga second hand na magaganda, yung naabot ng 1.1, 1.2. Kaya Second yung hand ano na yan. bang mga ganyan na ano, Oo. nasa 900 or ano na lang yata yan, 800. Mga ganyan model. 2,000 ano. Parang I think 2021 yan.
Yung mga ano kasi ngayon, yung mga bagong labas na yung mga hybrid na iba. Kaya lang, ganun din naman kasi yung ano, yung makina niya. Bakit kukuha ka pa masyadong mataas eh? Okay naman din po yung mga ano, hindi siya ganun kamahal. Napapadala kasi mag-second hand. Depende po kasi pag bibili kayo ng sasakyan, dapat may mekaniko kayo. Marunong tumingin, no? Oo, saka pag tumingin kayo, kuya, kayo driver kayo, di ba? Hugutin mo yung oil stick niya. Tingnan mo, tukupin mo. Pagka dumudura siya ng langis, yun, medyo ano na yun. Kailanganin na. Opo. Sabihin mo na maka 3 taon sa'yo. Tapos yun, GH ng Maynila. Tama po ba? Maynila. Ano mo? Okay. Ah, di ba? Gusto mo mag-commute dito, parang talagang komportable ka. Makati per station. Ang sarap dito sa Maynila, pero magastos. Masarap, mabilis kumita. Mabilis naman gumastos. Mabilis gumastos. Crowded. Sobrang ano, kasi Kung ilang araw pa lang dito, parang gusto ko nang umuwi. ilang taon kami dito sa Manila pero pag umuwi kami, ano ba tayo sa probinsya? Puro palabas yung pera. Pagkakain, higa. Putya. Parang 1 taon na eh. Na yung naka-Bartolina. Bago mag-pandemic, Pag iniinitan, ligo. Tapos gutom na naman, kain. bilihin talaga, sobrang grabe talaga ang inflation. Bawat takbang nga, bili. Nung nagluto tayo, di ba? Yung dahon ng sili, 20 pesos. Madalang doon, inihingi lang yan. 62 po. Ayun at padiretso na kami doon sa ano, Cavite na mismo. Hindi na kami bababa dito sa PTEX. Bali 1362. Kung dyan lang kami sa ano, sa PTEX, yung babayaran namin ay 757. 757. Kunti na lang naman eh. Kasi kung baba kami PTEX, baka makatumayo pa kasi laging punuan dyan eh. Laging punuan. O doon, diretso na doon na kami mismo sa bahay nila ate niya. Komportable pa. Saka minsan lang naman to. Buti kung walang sakit. Eh kung walang sakit, kahit mula doon, nag-commute lang tayo eh. Huwag mo nang isipin yung gastos. Pare, ano, Ikaw yung iniisip ko dyan sa ano. hindi ako nagtatrabaho. Oo, hayaan mo lang. May trabaho. Babawi natin pag uwi natin ng Bicol, mababawi natin yan. Mas iniisip ko yung nagtatrabaho eh. Mabawi ko yan. Hindi ko alam bakit ganun yung ugali ko. Pag ako yung sarilang pera, walang pakialam. Pero pag iba yung naghahanap buhay sa akin, Hayaan mo na yun, huwag mo isipin yung pera. siyempre, iisipin mo. Yung pera mababalik pa yan. Eh paano kung magbahing-bahing ka dyan, tapos babalik na naman tayong ospital? Diretso na po kami ng ano, ng Cavite para kumita naman si kuya. Diretso na, komportable pa. Bukas ay kung boss, kung okay na, wala kung ilang anong araw. Madaling araw mamaya eh. Wag sana din naman tumuloy yung bagyo na yun kasi kawawa naman yung iba, mga tao. Kakaasan yung lugar natin. Ay, walang problema sa baha yung iba. Mas kawawa yung mga may tanim na palay. Yun lang talaga ang kasi talaga. Yan, mga reds yung vlog natin dito. Hindi biro ng tanim ng palay.
check natin 12:22. At tuloy-tuloy na biyahe. Traffic sa kabilong. Kuya. Boston na rin. Ang nagustan. Parang pa yung ibsan yung mga traffic na kapag naayos na yung LRT to pability. Diretso yun to. Tapos ano yun, may ano pang traffic sa station na bago. Ay sa Cavite, grabe ng ano. Grabe nung biglang dami ang mga na-relocate kasi. Sabi, di ba? Yung mga na-relocate na ito na ano dito yun. Relocation. Sa water sa Pasig. Oo. Yun sa ano, Cavite. Mga quarter to 1. Nandun na tayo. Oo. Kasi ano na 12:30 ni. Mga ano to, Marines. Oh. Shout out. Marines. Ba. Sinukot mo lahat yung daan. Sa kanila yan. Hindi na magka-traffic dito. Abot yung mga na dito. Ang gagawin nila? Hindi ka Corporation. Marines nga. Talagang training yun. Malalang training ko. Mga Marines po yan. Papuntang ano to, Naik. Sila. Driver yun eh. Yung taga sa amin. Driver yun ng 6x. Kaya kita ko yung nag-MyD siya kanina eh. Hindi ba kung nag-bus tayo baka nakatayo pa tayo dun sa bus. Baka nasa ano pa tayo. Bababa pa lang po kayo. Oo. Baka nasa FedEx pa tayo, papila-pila pa. Yung nakamura sana kaso tagal naman. Mapapamura ka naman. Baka makarating tayo doon alas 2, alas 3 ganyan. Eh ngayon, madali. Wala sa akong problema kung may kinikita ako. Huwag kang mag-isip ng ano. Kaya naiisip ko. Yan ang inaano ko sa'yo. Buhay talaga. Pag kumita ako kahit anong ano. Sasayang siya sa ano. Sarili kong pera ang gagastusin ko. Hindi yung pera na nakatakot gumatos. Salita ka ng salita dyan yung tahi mo. Natatanggal na lang daw yun. Akala ko nga mahugutin eh.
Dadagdagan pa yan? Buwalo siya. Oo. Dinadagdagan pa. Advertise. Ayan, pangalawang toll gate. Ayan, 12:56. Nag? Oo, puntang nag. Ganda ng araw. Parang walang bagyo. Ganyan din sa amin dati, yung sa amin. Kalmado pa noon, nung gabi, binunot lahat ng mangga eh. Gagawa din yung itong Ah, to Village. Anyana Village. Tingnan mo, wala pa masyadong bahay kasi mahal. Mahal ang lupa dito. Andito na kami, dito kami naman sa Anyana Village. Lalagyan sa 180,000. Ay, kumbaga, bibili mo dito yung ano lang, lupa, ikaw nang papatayo. Sa sobrang tingnan mo. Tracy Martyrs. Dami na ako sa Bali, di na kami dumaan ng ano, Pure Gold. Shortcut na traffic na ron. Ay, malapit na kami sa ano, pupunta namin bahay. Dito na. Nandito na kami sa Village. Dun. Tapos kakanan ka. Ang time check natin 1:23. Kanan. Diba? Yung estimate ka na dating natin. Uy! Ikaw na pa. Hindi mo nakita. Taas pa naman nun. Kahilig kasi nila sa... Ay, nako. Subdivision na ganyan. Yan pa, mayams pa yan. Kanto. Mm. Siyempre, di naman kagad kami nakatingin sa kalsada eh. Dito sa tagtag yan. Ayan. Dito na kami. Yung gamit mo. Bali, 1,450. Wait lang, sorry.
Wala nang gamit mo doon sa loob? Tama sir, no? Tama po. 1.3 ano kanina eh. 1.360 oh 1.362 no? Oo. Tapos saka 8.8 1.4 Ano yun? dito eh. Thank you po. Wala nang gamit doon? Dito na kami. Ayan po, at dito na kami sa bahay ni Hipag. Time check natin eh. 133. Yan, pagod. Sige, hanggang dito ang vlog na to. Bye-bye.